Hi guys! So, ang video natin ngayon, tuturo ko kung paano mag-record ng screen, gumawa ng video na nire-record mo yung ginagawa mo sa desktop screen mo gamit ang software na iSpring freecam. So, yung iSpring freecam is free software siya. So, hindi mo kailangan ng license. So, libre lang siya. At ang maganda nito is siya lang yung free software na pwede kang mag-record ng iyong screen ng unlimited time. Yung iba kasi limited to 10 minutes or 15 minutes, mga ganon. Pero ito, unlimited siya. So, ilalagay ko mamaya yung link tsaka yung pangalan ng software sa baba sa description kung ano yung kung paano siya i-download. Then pagka-install ninyo, ang pangalan ng software is iSpring freecam. So ito ang pangalan lang niya, freecam lang dito. So maganda rin dito guys is mamaya may mga functionality siya na wala dun sa ibang free na software. So, pagka na-install nyo na siya, so ito yung magiging kakalabasan niya. Then, makita nyo dito yung create. So, click nyo lang itong new recording. So, pagka-click nyo ng new recording, so makikita nyo yung mga dotted lines dyan. Ibig sabihin, yung by default, yan lang yung pwede niyang i-record. So, ibig sabihin, yung part na yan, hindi yan makukuha. Pero pwede nyong palitan. So, nakalagay kasi dyan is 1280 by 720 resolution. So, pwede nyo i-click ito, yung capture size. So, click nyo dito, pwedeng select area. Ibig sabihin, kunwari, dito lang na part or konting part lang, hindi yung buong screen mo yung i-record mo. Ang lalagay mo dito is yung full screen. So, click mo lang tong full screen para yung buong screen mo is makukuha niya hanggang dun sa may taskbar. Ayun. So, another thing is i-click nyo tong settings, click nyo yung microphone. Yun din yung isang kagandahan niya kasi yung iba pag nagre-record ka, walang background. Ibig sabihin hindi nyo maririnig yung pagsasalita ko, pero dito maririnig siya. So click nyo lang yung high. Mas maganda para makuha. Tapos lilesen lang natin mamaya pag i-edit na lang natin yung video. And then record system sounds para just for example merong magpa-pop up ganyan, yung mouse interaction maririnig din. Yan. So click nyo lang yung okay. And then after yung may setup siya, so click nyo lang tong record. So click lang natin tong record. Yan. So pag click natin yung record, so yan. So diyan naka-record na yan. So, hindi nyo nakikita dito kung paano siya nagre-record, pero naka-record na siya. So, pag i-stop naman na natin siya, punta lang tayo dito sa may taskbar. So, makikita nyo yung icon niya dito na maliit. Double-click lang siya. Pag di-double-click nyo siya, automatic mag-i-stop na yung recording. Then, lalabas na itong ito yung ni-record niya. Nag-stop na siya, tapos pwede nyo na siyang for example, kung hindi nyo nagustuhan, pwede nyo mag-set ng new recording or i-edit natin siya. Pwede rin namang i-save na natin siya agad. Pero, for example, may ititrim ka. Ibig sabihin, may kukunin ka lang certain portion. Click natin yung edit. So, lalabas itong window na to. So, makikita nyo dito yung lahat nung na-record. So, for example, hanggang dito lang yung pwede nyo i-play para makita nyo kung ano yung lahat ng mga ni-record niya. Okay? So, for example, hanggang dito, for example, dito, hindi nakasama sa recording yung part na yan. Or for example, itong part na to hindi nakasama sa recording. Gusto nyo tanggalin yan. Hindi yan, i-click nyo lang ito, tapos i-drag nyo siyang ganon. So, pag nag-yellow siya, ibig sabihin, pag meron tayong option dito na trim. So, pag triname nyo ito lang makukuha. So, ibig sabihin, kung ang gusto nyo, ito ang makuha, ito yung highlight nyo. So, kung ano yung highlight nyo, yun yung kukunin niyo.
For example, simula umpisa hanggang dito na part, etong naka-highlight is makukuha nyo siya. Ibig sabihin, masisave siya. Ito naman is tatanggalin niya. So, click lang natin yung trim. Pero bago natin siya i-trim, for example, gusto rin nating i-remove yung noise. Yung noise, remove noise, ibig sabihin yung mga background na part dun sa yung medyo ibang noise, yung pwede niyang tanggalin. Okay? Pwede rin namang hindi. Kasi medyo, hindi ko to sinasuggest na gamitin kasi na-try ko na. Which is, hindi maganda yung magiging voice quality natin. Pwede rin nating adjust yung volume. So, naka 0% kasi yan. Kailangan mo itong ilagay sa 100% or kung gaano kalaki yung gusto mo. Kasi pag naka-default yan 0%, wala kang maririnig. Ibig sabihin, naka-record lang yung ginawa mo sa screen, pero yung voice mo, hindi maririnig. So, lagay nyo sa 100%. Okay? And then, after nating ma-adjust yung volume, ma-trim. Yan, na-trim na. I-click natin yung trim. Yan. So, makikita ninyo, na-remove na yung plus part na yon. Itong part na lang ito, yung ma-save natin. And then, click natin yung save. Yan. So, after nating ma-save, i-save as video na natin. So, click natin yung save as video. So, for example, i-save natin siya dito sa folder nito, sa videos. Then, palitan nyo lang yung pangalan. So, for example, kung ano yung gusto nyong file name. And then, click. Wala tayong options na iba dyan, kundi ito lang. Then, click natin yung save. So, itong pag-save niya, depende kung gaano kahaba yung ni-record nating video. So, kung for example, kung 10 minutes yan, mas matagal. Pag ito, ni-record lang natin is 1 minute lang. So, ibig sabihin, mas mabilis siya. Okay? Ang maganda pa rito, pwede nating i-save as video. Ibig sabihin, masisave natin siya sa ating computer. Pwede rin nating direct na sa YouTube. So, pag clinic mo ito, maglalagin ka sa YouTube, tapos direct na siya mag-upload doon. So, sinave as video natin kasi i-edit pa natin siya. So, ito yun. So, ito guys yung iSpring freecam. Isang free software na ginagamit na pang capture ng activity natin screen, at the same time may record natin yung voice natin while kung ano yung habang may ginagawa tayo sa screen natin. So usually ginagamit to sa pag-vlog. Yan. So hopefully nakatulong sa inyo guys. So pag nakatulong siya, please consider like the video and subscribe. Bye bye.